Welcome guys sa Calculus 1. Midterm na tayo at ito yung ating part 2. No? Sa part 2, we're going to discuss about amplitude, period, phase shift, and midline. Okay? So, bago natin to computein, actually hindi man tayo magko-compute. No? I-determine lang natin kung aling part dito yung amplitude, period, and phase shift, and midline. No? So, bago natin yan ma-determine, no, kailangan muna nating alamin kung ano yung amplitude, phase shift, midline, at saka period. No? Pag sinabing amplitude, yan. So, meron tayong graph. Okay? So, bilang mga IT kasi, kailangan alam natin basahin yung galaw ng mga radio waves o frequency, no? So, ito yung representation. So, ang wave kasi, isa yan sa basic element ng isang digital device. Yung sinasabing period is yung distance nung from one peak to another peak. Okay, so pag nagdraw tayo ng line from this location to this, so we will have the period of this wave, no? Yung sinasabi ng mga amplitude, yung taas-baba, no? So, from the upper peak to the lower, to the bottom, no? Of the wave. Ano naman yung phase shift? Kung yung wave ay nagbago ng location sa graph, ayan, nag-move siya horizontally, then this is what we call the horizontal shifting, no? Kung vertical naman, bawa tumaas siya sa graph, yan, okay? So, makikita nyo ito yung line na to, ito yung ating midline, no? So, kapag nag-shift siya, magkakaroon ka rin ng changes sa midline, no? So, yung midline at yung phase shift ay magkasama yon, no, na nagbabago. Okay? And then, para ma-determine natin yung mga yan, no, sa loob ng equation or function, kailangan nating alamin itong function na to, itong formula na to. So, we have y or the function of x. Okay? Si y kasi is equivalent yan kay function of x. Okay? So, function of x is equal to a sine times b times x plus c plus d, no? Itong period ay laging equal sa 2 pi over b, whatever yung value ni b, no? Si amplitude naman, madali lang kung ano yung nasa unahan ni sine or ni cosine, kung ano man yung function na gamit ng nakalagay sa formula, no? Yun ang ating amplitude. Yung movement ni c, okay, usually may over b pa yon dito, no? Kasi it affects also the period. Okay? Kapag nag-move siya, ma-apektuhan si period and also the midline. Ito yung midline or kapag nagbago yung nag-shift yung wave vertically. Okay? So magbabago yung ating midline. After, no, knowing this formula, we can go ahead and determine the solution for our problem. Okay? So ulitin lang natin dito yung formula, no? Sulat ko lang dito. So, sabi natin kanina, ito si amplitude. Ito naman si period. At ito si phase shift. Letter P yun. Phase shift. At ito naman si midline. Okay. Ang sabi sa problem, determine the amplitude, the period, and the phase shift, and the midline of the function. So, i-rewrite lang natin to based sa ating original function. Then, madidetermine na natin kung ano tong mga value ng mga to, no? Obviously, ito, i-rewrite muna natin, no? Bago tayo magsagot. 1/2 sine times, okay? So, sabi natin, dapat may b doon pero walang katabing b. So, obviously, pag walang ganon, meron siyang 1, no? Diba? 1x actually yan. So, iwalay lang natin si 1, multiply by x. So, since ito ay positive din yon. So, wala tayong, ito pala ay, teka, may mali sa formula. Ito ay hindi positive, ito ay negative, no? Negative, minus. Okay?
minus. Yan ang formula. So, since yun ay negative, so we will write here minus pi over 2. And then plus, since wala tayong nakalagay dyan na midline, lagay lang natin 0, no? 0 sa midline. Okay? So, kung 0 siya, ibig sabihin, nag-move siya, nag-move siya horizontally, hindi vertically. After this, madidetermine na natin yung amplitude, period, phase shift, and midline, no? So, ano yung ating amplitude? 1/2 equals 1/2. Ang ating period ay 1. So, ibig sabihin, kung 1 ang ating period, then, ang period kasi originally is, pag sinabing period, lagi siyang merong 2 pi over v, no? Yan yung ating period. Okay? So, itong b na to, lalagyan mo lang ng 2 pi, no? So, kung 1 ang ating so ang ating period ay 2 pi, no? Okay? And then, ang ating phase shift ay negative, no? Pi over 2. At ang ating midline ay 0. Midline equals 0. At ito ang ating sagot. Okay. So, ganun din yung gagawin natin sa succeeding problems, no? So, obviously, meron tayo ditong amplitude, no? Amplitude 1. Tinatanggal na natin yung para sa amplitude at period, nilalagay natin ay absolute value. So, wala siyang sign. So, ito ay 1/4. Okay? Si period, ang sagot natin kay period, since makikita nyo siya ay pi doon, pag nilagyan natin siya ng 2 pi, so magiging siyang over 2 pi over pi, no? So, ang sagot natin ay 2. Okay? Si phase shift, hindi absolute value yung sagot natin dyan. So, siya ay 4. So, wala siya sa ilalim, so lagyan natin siya, no? Kasi sabi natin dito, C over B. So, kung wala siya sa ilalim, ibig sabihin, kailangan natin itong lagyan, no? So, ito ay magiging 4 over pi, no? Yun ang ating phase. Phase shift is equal to 4 over pi. Okay? Bulayin lang natin to. And then again, yung midline natin ay 0. Okay? So, mid equals 0. So, ito yung ating sagot for number 146. 147, the same procedure natin gagawin. Pero meron tayo ditong midline. Nakita nyo to. So, pag nire-arrange natin to, so, arrange natin siya. Negative 3 cosine. So, yung pi na yon, yun yung b natin. So, hiwalay natin. Times x. Minus, so minus yung ating sign, so wala tayong babaguing sign, so minus 6. So since wala rin siya sa ilalim, we have 6 over b, which is pi. Ang b natin ay pi, plus yan, meron tayong midline, which is 2, no? Ilalagay lang natin siya ron, i-move lang natin siya ng location. Okay? So, ano sagot natin? Yung amplitude equals 3. Remember, walang sign. And then, yung ating period ay c, pi, no? So, kung 2 pi over pi, then cancel. So, ang period natin ay 2. Period equals 2. And then, phase shift natin, remember, hindi yan absolute value, ay negative 6 over pi. And then, ang midline natin equals 2. Ito ang sagot natin for 147. Okay? For 148 naman, we have
amp 1 half. Taga 1, ano yan, 1 tayo, 1. Okay? Meron pala siyang 1 half minus eh. So, ibig sabihin nun siya ay negative 1, no? So, we have negative 1 as amplitude. Okay? Negative 1. Ang ating period equals 1 half. 1 half siya. So, kung siya ay 1 half, lagyan natin siya ng 1 half, babalik rin natin. So, 4 pi. Mangyayari ay, we have, sa 148, we have 4 pi na period. Okay? 4 pi. Dito 1 half, no? Lagyan natin siya ng 2 pi sa taas. So, siya magiging 4 pi. Sa phase shift naman, we have, since ito ay positive, so magkakaroon tayong double negative. So, ito ay negative pi over 2. At ang ating midline, okay, ay ito. Kasi lilipat natin to dito sa kabila. Siya ay positive 1 half. Okay? Ito ang sagot natin sa 148. Okay? So, next we will have the equations of periodic functions. So, buburahin ko lang to. Ipapass forward ko. So, choose the equation that describes the given periodic function. So, the same principle, no? Yung amplitude, period, phase shift, and midline, no? So, obviously, wala tayong phase shift, no? Kasi isa lang yung wave niya, no? Walang indication na nag-move siya, so wala rin tayong midline. So, phase shift is 0, midline is 0, no? Dito sa example, sa graph natin, no? So, ipiliin daw natin kung ano yung pinakamalapit na nagre-represent, no? Kung ano yung f of x na nagre-represent ng graph na to. Okay? So, paano natin ma-determine? So, yung amplitude, sabi natin, yung taas, baba, no? So, from here to here, okay, ay may possible answer tayo na makikita nyo yung kasi yung from this point to this point ay ang value natin ng ating amplitude, okay, from 2 to, okay, so meron tayong 2, no? So positive 2 tayo dito, no? Ang sagot natin. So posibleng positive to. So alin man dito, so i-strike out na natin yung negative 2. Okay? So alin man dito sa 4. So, determine na lang natin yung period, no? Since yung phase shift at midline ay 0. So, sa period, pag sinabing period, sabi natin yung from peak to another peak, no? Or bottom from another bottom, no? From here, kung titingnan natin, no? Nag-range siya ng isang pi. Okay? Para makumpleto yung isang cycle. Okay? So, kung isang pi siya, ang period, ang sukat niya ay pi. Sabi natin, di ba, ang period ay 2 pi over b. Dahil si b ay period. Okay? So, whatever ang value nito, lalagyan natin ng 2 pi, di ba, sa taas. So, kung meron tayong pi, no, from this point to this point, bago niya makumpleto yung cycle, then we have a pi, 2 pi, we have 2 pi over pi. So, cancel out. So, may possible answer na ang period natin ay 2. Okay? Equals 2. So, period nito ay 1, period nito ay pi,
Ang period ay 2 pero na-strike out na natin to kasi negative siya. Okay? So, strike out, strike out, strike out. Ito ay pi over 2 strike out. So, we have the letter A for our answer. Okay? Next, number 150. Ano yung possible answer daw natin dito? So, makikita nyo, halos the same siya ng shape, no? Dun sa unang graph. So, may possibility na 2 rin siya, no? Kahit na cosine siya or sine siya. Sine siya kasi dito, no? So, applicable kasi yan sa kahit anong function. The same procedure, no? So, kung possibility niya ay positive 2, okay? Then, strike out na natin to. So, hanapin na lang natin, aliman dito sa 4, basing on the period, no? So, walang movement ng phase, wala ring midline, no? Pareho silang 0. So, hanapin natin to. Makikita natin from yung, obviously, no, yung kanyang amplitude ay 2, no? 2. The same with the first problem, no? Ayan, 2, negative 2. So, positive 2 ang ating sagot. And then, yung period na lang. So, makikita nyo narito yung pi. At makikita nyo rin na from this point to this point, ang distance niya ay isang pi. No? The same with the first problem, no? So, ibig sabihin nito, ganito rin yung ating sagot, no? 2 pi over pi, which is, ang b natin ay, ang period natin ay 2. So, strike out, at si letter B ang ating sagot. Okay? Next, we have 151. Okay. For the amplitude, what is our possible value? Okay, sa 151. So, since walang taas baba, no? Dito, no? So, ang ating amplitude ay negative 2. So, strike out na natin yung mga positive. Okay? So, mamimili tayo sa dalawang na to, no? So, obviously, wala naman tayong shift, no? Phase shift na nangyari, no? Wala namang naka-indicate. So, 0 midline. So, ito may midline. So, cross out na natin. Dahil sigurado tayong 0 midline. Bakit may midline dito? So, ang ating sagot ay letter D. Okay? So, alamin natin kung paano. No? So, negative 2. Ito yon, amplitude. Okay? And then, saan galing yung 1/2? So, makikita nyo dito na from peak to peak, yun yung isang cycle niya. So, 2 plus 2 here. Then, ang distance niyan ay 4 pi. So, ibig sabihin, bago makumpleto yung isang period, yung isang cycle, ay 4 pi ang kanyang ita-travel, no? So, sabi natin, ang B, kung ang B ay 4 pi, so lalagyan natin siya ng 2 pi sa taas. Okay? So, we have cancel out. Then, simplify. So, we have 1/2. Okay? So, D is the correct answer because we have a period of 1/2. Okay? Next, for 152, okay, so meron tayong 3 at negative 1. So, ang amplitude natin is 2. No? So, for 152, manonotice nyo na yung amplitude is 3. From 3, bumaba siya ng negative 1. Okay? So, this indicates a change in midline, no? So, ibig sabihin nito, ang original na amplitude niya ay 2. Okay?
Kasi kung ibababa mo dito sa original na amplitude of 2, bababa rin siya dito sa 2. So, magiging 2 yung kanyang amplitude. So, ibig sabihin nun, we have a amplitude of positive 2 and a value of midline, value of 1 for the midline. Okay, so yung period na lang yung, so i-cross out na natin to, cross out, may midline, so ito na lang yung pagpipilian natin, no? Pare-pareho kasi sila ng midline and also positive to yung kanilang amplitude, no? So yung period na lang, so let's see, so nakikita nyo rito isang pi, so from this point to this point, isang period yan, no? So meron tayong pi, so ibig sabihin 2 ang kanyang period, no? Yan. So, cross out. So, ang sagot natin ay, okay? So, ito yung example ng change in the midline, no? Okay, nagbago siya ng location. Okay, for 153, we have the following graph. Okay? Ano yung possible function formula natin? So, tingnan muna natin yung kanyang amplitude. So, amplitude natin obviously ay 2. Okay? Negative. So, cross out. Ito na ating choices. So, 0 ang ating midline and yung period na lang, no? So, nakikita nyo, ito yung kanyang pi, no? So, from this point, okay, to this point. Yan. So, 2, 1, 2. So, meron tayong 1, 2, 3, 4, no? Okay? 4 na pi. Okay? So, meron period tayo na 1/2. Okay? Kasi 4 pi, no? So, i-cross out na natin to. Okay? So, manonotice nyo, meron tayo ditong phase shift. No? Nag-change siya ng location horizontally. Okay? Paano natin ma-determine yung kanyang phase shift? Ang phase shift niya is pi over 2. No? Nakalagay dito. Ayan. So, itong movement niya horizontally, okay? Ang value daw ay pi over 2. So, ma-determine natin yan dito, no? Yan. Okay, so from this position, okay, nag-move siya forward to the right side, no? Okay? So, that is the pi over 2. Ito yun. Okay? So, hindi ito. And obviously, makita nyo dito, 3/2, okay? Pi over 2, 3/2. So, sabihin, ang kanyang movement, no, yung phase shift value niya ay over 2. So, ang sagot natin ay letter E. Next, we have 154. We have amplitude value of, meron siyang may notice nyo rito, meron tayong midline. May changes sa midline, may changes sa phase shift. Okay? So, kung itataas natin to, kasi ito ay merong 1, ibig sabihin bumaba siya. So, ang original niya ay negative 2. So, i-cross out na natin to dahil hindi siya ay positive cosine. So, ang pagpipilian na lang natin ay itong 4. So, determine natin yung midline. Okay. Yung pagbabago niya dito sa vertical, no? Ang vertical ay negative 1. Okay? So, tanggalin na natin si positive 1, no? Ito ng tatlo ang ating pagpipilian. Okay? So, makita natin yan sa period. So, anong period natin? Ang period natin ay 1/2. Ano natin na-determine yon? Kasi pareho siya dito sa last, no? Sa last na problem natin.
Okay? Kasi 2 pi, umabot siya din dito ng 2 pi, no? O, ba't di siya nakatapat dun sa peak nito? Kasi nag-shift na siya, nag-phase shift siya. So, ibig sabihin, ang original nito is 4 pi, no? So, from here to here, 4 pi yan. So, kung lalagyan natin ng 2 pi yan sa taas, we will have 1 half. Okay? So, ibig sabihin, ang ating period, ang ating sagot ay ito, no? So, kahit wag na natin i-determine yung phase. Okay? Yung phase shift. Okay? So, cross out, ang sagot natin ay letter D. Okay? So, that's it for our part 2 midterm in Calculus 1.